Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us over the phone ang Chairman Committee on Education sa SP o Sangguniang Panunsod sa Bacolod, Councilor Renisito Novero. Councilor, good morning. Good morning, SNR. Good morning sa Bilang Management and Staff ng DIEZ. Aha, salamat isa tayo magtuloy na discuss na gali kagabi ni si Executive Director ang result sa meeting nyo, sir. Pero namin ini kay at least all set ng tanan nga mga preparation kag ginatagan na green light makasugod nagigali on Monday ang face-to-face instruction sa Alangila National High School. Kanina, konformihan na ang Mayor Bing, nakatag na sangyang ating sentimiento, ay ang DepEd sa akong pagsugulanan sa ila kahapon sa hapon. Nagambal sila na hindi man sila mag-sigil sang face-to-face. So, in short, F2F, limited classroom instruction, kung wala akong sentimiento ang mayor. Okay. In addition to that, pinanglan may alaman certification ang barangay Alangila officials. So, ini ng mga officials na comply. Kaya kung mo ang barangay Alangila, wala man dito na positibo ng kaso sa COVID-19, ang tanan po ng mga teachers ng National High School sa Alangila, tanan bakunado na. Okay. So, nagatag sila sa ila konsentimiento nga magdayo na. Ang pilot case ng limited face-to-face classroom instruction sa Balangila National High School. Nagligad, if you remember, Action Art, Yes, sir. giintinguan man isang DepEd, pero ang barangay officials mismo sa barangay Alangila nagpamugong singe. And that is the reason why I made a suggestion na before the DepEd to schools this program, manghimog sila na isang consultation sa mga officials. Yes, sir. Kasi na human. Extended, kay kabaluman na. Okay, nagka-cutting off ang sorry king councilor, do nag-off ang imo sini nga na-cutting off ang imo signal. Dali lang, mabatian ako. Yes, sir. Yes, sir. Okay na. Then, ang si Mayor Bing, nagatag man sa niya konsentimiento, pag ang si Vice Mayor Elcid, conforme man, ang ating Executive Directors ng EOC, si Councilor M. Ang, si Dr. Sirongon, Dr. Mercor, kag ako as Chairman ng Committee on Education, nagatag conformity. Kag madayo na ini sa Lunes. Subad mga kondisyones. Actually, action art, no? First of all, kinanglan nga ang tanan na manunodlo, na matudlo, fully vaccinated. Okay? Number two, ang tanan nga mga estudyante nga dapat mag-participate, fully vaccinated man. Number two, ang mga household members, get to na doctor brief, sa mga estudyante kag mga manunodlo dapat fully vaccinated man. Number four, nga kung may ara sila nakitaan nga suspitso nga kaintangan ng bata siya may hilanat o nag-aubo o kung ano nga simptoma nga posible mangin infection sa COVID-19, automatically dapat suspended ang klase until maklaro ang sitwasyon sa bata. Para human ang 14-day quarantine. Okay. Next condition is that observe nila ang minimum health protocol sa gihapon. Ang mask, kagangila distansya sa sulod sa kwarto, mga 2-meter distance. Okay. And then, ang tanan na mga bumulutho na maka-attend sa sining F2F classroom instruction, alin dapat sa barangay Alangila ng tanan. Hindi pwede participate ang mga estudyante nga halin sa barangay Alangilan. Ang rason, at least sa barangay Alangilan, makita nila kung madali nila ma-consider matalupanggan kung bala ang mga estudyante na
ah, negatibo kung may full vaccination or wala problema sa COVID-19. Kaya kung sagwa sila sa barangay alangin, nanti mabudlay kung hindi na talaga kalalad ko, hindi Correct. masulod sila sa barangay, they will become carriers of whatever virus there is. Mhm. So, isa na sa mga conditioners. And then, kinanglan may ara sila regular reporting. Mhm. Dapat may daily recording sila, at may weekly reporting na sila sa DepEd. And I suggested na ang submit nila ng report sa DepEd, i-copy pa na sila sa Office of the Vice Mayor, sa gani ang panglungsod, sa Office of the Mayor, kag sa aton AOC. Mhm, mhm. Yes, sir. Pero subong, ang gusto ko pagin mabalaan, what was the latest nga number of teachers kung may ara pagin man sa nabilin nga unvaccinated, nakahatag, nakasubmit sila data sa office mo, Counselor? By the way, before I answer that, ang numero sang estudyante sa ining F2F, mangin at 20 lang ka mga estudyante sa isa-isa ka team. Okay. Ito isa ka team. Then another team B is also 20. Kung regular na klase. Kung mag-workshop, only 12 students will participate. Mhm. And then, only 4 days a week ang klase, ang isa ka klase, ang isa kadlaw will be utilized for disinfection. Mhm. Ang klase aga lang, and then may ara man to disinfection team ang Sa 9:10 Akson Radio, Philippine Standard Time. Action Hotline. Morning lang kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Paring Raymond, good morning dira. Kag sa team ninyong ga-monitor this morning, thank you gid for listening. No, salamat gid dira paring Raymond. Balikan ta lang si Councilor Inisito Novero, pasensya ginautod ang iya sining linya. Action Hotline. Basi ga-travel si Councilor. No, gusto tay baluon ni ang latest balang nga number of teachers kay ti nagligad to gina-expect kag actually siling ni Dr. Chris Surungo nag-coordinate sila iyamo sa bahin sang DepEd nga doktor dira nga si Dr. Montinula agod nga gamiton man tong 3 days national vaccination drive oportunidad nga at least mag-cater ang mga teachers. Now, i-check na ari na sa aton linya balikan ta. Councilor, sorry ginautod ang aton linya. gani. Yeah, I was saying kaina Yes, sir. nga kung regular ang klase, 20 kay estudyante. 20 lang gid. Okay. Then, kung workshop, those lang gid kay estudyante ang pwede mag-attend. Mm. And then, it is a class on weekly basis. Isa lang sa semana. Then, after 1 week sa Team A, ang Team B naman mga klase ng F2F. Ang Team A, balik sa ilang modular mode of instruction during the week sa ilang balay. Then, ma-report naman the following week. Tapos ang Team B. Then, amo na nga sa cycle. And then, it was made somehow ining sistema ng pagtudlo magpaday till June of next year. Until June sa next year, closing na nasang school year action art, no? Yes, sir. But that's it. Now, pagsabat itong question mo nanungod sa mga manunodlo, if you remember, the information we gathered from the mayor's office was there was about 1,109 ka mga public school teachers wala pa nabakunahan about a month ago. Yes, sir. So naging kita meeting with them and we encourage them to raise questions. So good na explicar ta kung anong ilang mga pagduda. Kag na explicar sa ila. Now, pagdating natagan ka the report na kanami isang resulta sa atong meeting kag sa atong massive vaccination program. Kay about few days ago, mga sobrang na 500 ka mga public school teachers. Nag-inlit na ito nga nagpabakuna na. And then, possibly, with these 3 days na bayanihan bakunahan, it is very possible nga base na udis na hindi nga mga manunudlo Okay. na nasa bakuna. Pero kung may nabilin pa din,
we continue to encourage them na magbabakuna. Kaya makita niyo na sa aton mga nabakunahan, Action Art, wala man siyang adverse event na natabo sa bugay Okay. ng mahal nga Ginoo. Aha. Kaya imitanan proteksyon kang kaayuhan din natin sa atong bilog na komunidad. Aha. Very good, no? Nami gina nga update. By the way, sa pagmumbo subong consistently na single digit lang gid ang case sa Bacolod, sir, may mga pasira kita temporarily pagin nga mga isolation or facilities bangod sining na maintain o padayon nga mga nubo nga cases sa Bacolod. Well, yes, may mga ginagamit kita sa una nga quarantine and isolation facilities na subong suspended ang ilang paggamit. Kabay nga forever closed na ni ang paggamit sa ila for purposes of quarantine and isolation sa COVID-19. Kabay pa. Meaning to say, kabay nga mangin totally negative na gid ang sidad sa Bacolod so far as COVID-19 is concerned. But subong, kung may mga nabilin pa nga jutay, may harap pa kita operational nga mga quarantine and isolation facilities like ang atong Midway, ang South Hill Academy, ang Lupisaina. Ang Lupisaina, dedikado na saya sa mga nagabulusong mo, mga pasyente. Then A.L. Jaime, and I think APCS and Sumago, mga 4 o 5 ba lang. I see. But hopefully, hindi talaga ni paggamiton in few days time. Kabay pa. Yes, sir. On that note, Councilor, salamat gid sa time mo nga gin-share karon nga agad diri sa Action Radio Bacolod, sir. Maraming mga salamat, Action Art, and my prayer again is that may God continue to protect us against COVID-19. Merry Christmas. Salamat gid. Action Hotline. Councilor, ini